Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner. Hi partner! Hi mga kabisyo! Pa-weekend na naman! O diba? Ang saya-saya ng mga estudyante. Oo nga. Diba? Last week pa yan. Correct! Ang sarap-sarap ng pakiramdam ano. Nako, pagbalik sa next week, naku, tatadta rin kayo niya ng mga kung ano-ano. Babawian kayo ng sandamakmak na assignment, Oo nga. projects. May mga ano pa ba? Kasi 'di ba may mga ibang mga schools na hindi na sila nag-assignment. Ay talaga ba? Oo, may mga ibang mga schools na gano'n. Sa bagay, alam mo kanya-kanya 'yan. May mga iba-iba ng klase ng learning, ika nga. 'Di ba? Mga ganong klase mga eksena. Like meron akong kaya hindi ka pwede magkumpara-kumpara na parang bakit yung isa mas matalino kaysa sa isa. Pwedeng may mga ganon kasi alam naman natin kung sino yung nagkakamedal, sino yung nagkakaroon ng mga awards, ganon. Correct. Pero iba-iba kasi minsan iba-iba din yung turo. Oo. Iba-iba ng paraan. Oo, kasi ng pagtuturo. Correct. Iba't iba ng style. True legend. Ganyan, hindi lang po kami yung kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi lang kami talaga yung parang tamang taong taga-explain nito. Hindi ko nga alam ba't ito yung binungad kong topic. Yung Hinihirapan ko, teka, paano ko papaliwanag ng tama ko? Correct. Yung kagagaling ko lang sa sakit, ang hirap ng topic na naisip ko. Hindi, kasi kunyari, minsan kasi, paano ba? Teka lang, wag lang nga. Ayusin ko lang yung utak ko, medyo bulbul pa siya eh. Medyo napahinga kasi ng ilang araw. Napahinga ng na bakasyon eh. Hangover po ito ng Holy Week. Correct. May ganito pang hindi pa maayos. Halimbawa, kung i-compare mo, kunyari, ang isang, merong ibang mga 5 years old, yan. May mga ibang mga 5 years old na nakakabasa na. Oh, yes. Kasi yung sa yung school... Yung mga 3 or 4. Oo, correct. May mga ganon. Oh. Di kayo na. Kayo na po ang Bibo Kid. Di kayo na. Di kayo na may award. Correct. Di ba kayo na pinakamatalino? Inggitin niyo ibang classmates. Correct. Diba? Sana maging presidente kayo ng Pilipinas. Go. Sana kayo makaisip ng mga paraan para umahon tayong lahat sa kahirapan. Di kayo na. 3 years old pala. Nakakabasa na. Di pak na pak. Bitter. May mga 5 years old pa lang, magaling nang magbasa. May mga nagbabasa na. Pero meron din namang hindi sila nagbabasa. Kasi bakit? For example, ako nanonotice ko to partner eh. Dun sa mga wag na tayong lumayo. Siguro ako na lang para mas napapaliwanag ko na maigi. Based on experience na lang. Kunyari, kung i-compare ko yung anak ko sa 5-year-old na nag-aaral sa ibang school, mas priority nila yung makabasa, makasulat agad-agad, parang ganun. Versus dun sa paniniwala naman na school ng iba na hindi kasi eventually matututunan mo rin yung pagbabasa, matututunan mo rin yung pagsusulat. Ang mahalaga dito, marunong kayong mag-interact. Parang ganun. Kaya parang mas marami pang ganap na field trip hindi, mas madami pang ganap na mga interaction, na mga kung anok-anok na mga activity versus yung actual writing and reading. Tapos doon ko na ako pagkumpara na kasi nga iba-iba ng approach, parang ganun. Posible diba? din. Parang ganyan. Pero syempre meron tayong tinatawag na standard na ibig sabihin dapat ganitong edad. Ganitong edad. Ito na talaga yung parang goals, milestones, parang ganyan. Kumbaga sa baby, itong edad, nakakagapang na, ganun. So ganun din sa school. Pero iba-iba lang din talaga ng approach yung iba. Parang katulad ng nag-homeschool. Ako bilib na ako sa mga nag-homeschool. Yung sa yung mga magulang na hinu-homeschool yung mga anak nila. Kasi ako partner, pag nagsabi pa lang yung anak kong yung si Princess na, Mom, I have homework and math, hindi pa kami nag-uumpisa partner. Yung init ng ulo ko partner, mas mainit pa sa 43 degrees ng Puerto Princesa.
Hindi pa kami nag-uumpisa yan, ha? Paano pala mag-uumpisa? Mainit pa sa kumukulong sinaing, Correct! ganon. Mainit pa talaga. Hindi pa kami nag-uumpisa. Sinabi niya pa lang na may homework siya sa math. Ganon. Kasi nga, kaya kapag gano'n na parang, paano yung mga iba, homeschool nila yung anak nila, gaano kahaba yung PC nila, tsaka yung mga Totoo pasensya yun. nila. Tsaka yung homeschooling versus yung traditional. 'Di ba? Parang paano yun? Paano yun? Ako yung modules, hindi ko masyado siyang mawari kung papaano, ganun. Pero, parehas din namang parehas na maganda yung resulta. Correct. Ganun. Ako naniniwala ako, no, maaring may template, pero iba rin ng style kung paano ito ipapaliwanag sa mga estudyante. For example, meron akong experience na yung teacher ko, mas naipapaliwanag niya ng tama ang kanyang mga anong tawag dito, topic, yung discussion sa pamamagitan ng stage play. May Sa pamamagitan ng performance palagi. Oo, mas nagigets niya or mas naipapaliwanag niya versus lecture. Correct. Kunyari, magtatawag siya ng grupo ng mga estudyante, tapos bibigyan niya ng assignment yun. O gawin niyo tong topic na to, i-deliver niyo tong chapter na to through stage play, Play, performance. o kaya interview ganito. So pag ganun, napaprocess ng mga bata yung topic kasi kailangan nilang aralin yun eh. At the same time, meron pang skill na nabubuo na nadidevelop sa kanila. Yung stage fright na tinatawag. Naalala ko yun eh, college kami noon. Inassign sa amin yung chapter na yon. Tapos gumawa kami ng panel interview. Para kami nasa klase. So may interviewer, tapos may mga sumasagot. Na parang ang topic, ang usapan namin noon, ang chapter ay tungkol sa family feud. Okay. Tungkol sa TV show na Family Feud. May panel interview. Bakit? Ba't ganyan yung assignment ng teacher nyo? Nakatulog ba yung teacher nyo? Pwede din ganun eh. Pwede din game show. May ganung yun tipo. Nga. So kanya-kanyang para-paraan. Correct. Basta ganun yung nakalimutan ko yung eksaktong topic, pero all about medicine eh. So paano mo ipapaliwanag na maayos yun? So ginawa namin panel interview. So parang acting, role-playing kunwari din. may doktor. Yes, mga tapos ganon. na ini-interview yung doktor, ganyan. Tapos yung pinakamatalino siya yung acting na doktor kasi siya yung pinakamagaling mag-memorize. Diba? May ganon. So na-process namin ng mas maayos. Yun yung paraan ng teacher namin. Kesa i-explain niya na lang ng explain. Oo, Kami mismo yung nag-digest nung topic. Parang ganon. Yung iba naman, totoo yun, extracurricular. Kasi gusto ng teacher na mas ma-develop yung interaction or yung interactive skills ng ng mga bata. Correct. May ganun eh. Ako mako-compare ko talaga kasi for example, yung sa anak ko, hindi sila nag-e-exam eh. Pero yung mga ka-age niya na parang same level, may mga exam sila, parang hindi makakapasok hindi kami makakasama sa lunch kasi may exam yung anak namin bukas. Tapos ako parang hindi siya nag-exam. Parang hindi siya nag-e-exam. Pero nakikita ko partner, mga firemen sila, mga nagka-camping sila inside the classroom. Ganun naman yung atake. Correct. Kanya-kanya. Parang partner? Yung atake ng private school sa public school, sa international school. Di ba? Iba-iba din. Meron ako nakausap recently, ang international school yung anak niya. Talagang talagang 1.5M ang tuition. Hindi pa ayun pala, magkaiba na. Oo, doon pala mag-iisa. Sabi ko, anong pinag-aaralan ng 1.5M? Tapos kinikwento niya nga partner na doon sa canteen nga na parang kung saan nag-aaral, doon sa international school, parang bawal ang cash. So meron lang silang parang card na ginagamit na ganun. Tapos minsan daw ang nababayaran niya baka iba yung hangin nila doon. Kaya filtered. nga sabi ko, ano bang mga pagkain doon? Sabi nila, meron din naman Chucky. Magkano yung Chucky dyan? Kasi yung binabayad niya parang mga libo-libo, parang weekly, sa canteen, sa cafeteria. Parang ganun. Sabi ko, kapag ka-graduate yung anak mo sa ganyan, anong magiging sila, di ba? Kasi 1.5 million yung tuition. Mas pare-parehas lang naman. Tapos, di ba, alam mo yun, pero ako basta yung tax namin, sinasagad ko, mag-aral ka anak sa libre. Kasi hindi ka magbabayad. Ayan, di ba? Ganun, may ganun eh. Tapos, kanya-kanyang paniniwala, kanya-kanyang financial capability. Kasi kung kaya mo mag-international school, international baccalaureate ka na meron program, bakit hindi?
Totoo. Bakit hindi? Kung hindi mo kaya bakit naman, wala din namang masama. Ang daming napakagaling na produkto ng mga public schools, di ba? Yes. So kanya-kanya po talaga. Totoo, ako yung halimbawa sa anak ko, gusto ko na di-develop yung kabaitan. Mas may ganong school Oo, na mas hinoho ng values. Oo, puro bait, walang talino. Ang babait nila, pero parang wala silang alam lahat. Pero ang babait, ang daling utusan, apakagagalang lahat. Charot. Hindi, ang holistic ang approach niya. Na parang mas mo observe mo, yung naunang na-develop, yung parang, ako yung halimbawa experience ko sa anak ko, nagulat ako, hindi naman ako nagturo sa kanya mag-pray. Pero nagulat ako nag-pray at random moments, parang random situation, bigla na lang nagpe-pray. So sabi ko, ay ang galing naman, saan mo nakuha yan? My teacher taught me. Mga gano'n. So ma-appreciate mo yun na parang, oo nga ang galing. Ito yung tinuturo sa mga bata. Totoo yan. Ako gusto ko rin yan na parang bonus na lang yung academically matalino. Oo. Pero sana mabait. Ako talaga yan din pangarap ko, partner Sana mabait, 'di ba? Yung lumaki mabait, maayos, ganun. Totoo yun. So kanya-kanya yung mga iba style. Gusto nila academics, 'di ba? Oo, yung mga pagalingan sa math, pagalingan sa math. Pero yung mga sa ugali. Tali-talino pero mga bully. Oo, tali-talino pero bully. Pero meron nga pagkabait-bait pero tanga-tanga, 'di ba? Kanya-kanya talaga yan. Depende kung saan mo gusto. Depende kung anong trip mo. Ganyan. Kaya importantatious na alamin mo kung saan mo din ipapasok yung na school yung anak mo. Oo. 'Di ba? Ano ba yung tinuturo nila? Ganun. Like kunyari, may mga iba na ayaw nila kapag ang school ay walang religion class. Meron namang mga iba na school, lalong-lalo yung mga international, wala na silang ganun. Kasi wala na silang mga ganyan na prayer. Wala silang mga ganon. Totoo. Kung ikaw kunyari talagang katoliko ka, 'di ba? Gusto mo, hindi kukuha ka sa Catholic school. Pero merong mga iba na hindi. Totoo yun. Ako, kanya-kanya. Based on experience, naalala ko talaga nung high school years namin, marami akong natutunan ng mga mga religious songs. Kasi diba, totoo yun, bago mag-start yung class, may energizer na tinatawag yung mga teacher. May ganung approach Kasi ayaw niya na mag-start siya ng klase na inaantok yung mga estudyante niya, yung mga pupil niya. So kami yun. So gagawin niya, sige, kailangan memorize nyo to. Every time na mag-start ako ng klase, kailangan kakanta muna ng glory, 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 glory. Tapos with actions. Yes. Ganon. Yung CLE teacher namin, partner, na ang curriculum niya, ang natutunan namin, buong life story niya. Nagkwento lang siya ng buhay niya. The whole time, the whole sem. Pero naalala ko siya. At naalala ko yung life lessons behind them. Kasi ganun yung approach niya. Correct, 'di ba? Mga kanya-kanyang mga paraan, and it worked, I think. 'Di ba? May mga iba naman na paraan nila sobrang stricto nila. Sa sobrang stricto, doon ka talaga mag-aaral. Kaya apaka-stricto nitong teacher na to, hindi to ngumingiti talaga. Nako, dito ako mag-aaral. Malamang may ganyan tayong lahat na experience na yung mga teacher na naninindak. Hindi naman terror, hindi naman pero naninindak talaga. Totoo. Na pag presensya niya pa lang, nangangatog ka na. Hindi ka naman niya inaano. Correct. Wala naman siyang ginagawa sa'yo, 'di ba? Kasi yun yung gusto niya. Na feeling niya siguro na pag ganito yung impression ko o yung image na ibibigay ko sa mga estudyante ko, matatakot sila at mag-aaral sila. Anong subject mo yung ganyan, partner? Na natatandaan mo dati? Grade 6 kami noon, buong buong lahat ng subjects tinuturo niya. Ganoon, na pag nagtuturo siya, may hawak siya laging stick. Hindi ko makakalimutan yun. Kapag hindi namin naiintindihan, hinahampas niya yung blackboard ng stick. So lahat kami, parang feeling mo puwet mo na yung susunod, 'di ba? Kaya gagalingan mo, 'di ba? May ganun. Ang sa amin na ganyan, partner, law 1. Hindi ko makakalimutan. May law kami. Talaga, nag-aaral ka ng law? Hindi ako nag-aaral ng law, pero kasama siya sa kasama siya sa business management course. Nakita ko nag-jaywalking ka kahapon. Kaya nga, hindi tayo pumasa dun Basta yun, partner, pumapasok pa lang siya, nagtatanong na siya ng mga article. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, dapat mag-aral ako dito. Diba? So kanya-kanya, ang importante kung ikaw ay nakakapag-aral, ipagpasalamat mo yan. Yes. Okidoki, muli ako po si Nicole Yala. Ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!